Jackie, doon tayo naman sa iyo. Nag-vlog tayo. Subscribe na kayo kay Sir Moto sa 1, 2, 3, go! Laban ka. Nya deh kalau malam Hada di Jikwan. Iduhon mo lang sa video. Grabe niya pagkaduron ni Dinding. Pagpigsa. Famous time ka kanyak Dinding. Sa mga trupa. Atras, boy, atras. Ano matumba? Tulungan na. Ano matumba, tulungan na. Anuhan niya matumba, okay na. Kaya? Alright, magdi-dinner. Ha? Trangko? Purahin tayo Japan. Sis, angkas kan pare. Awan bro, ito iti pagkapatam, ito Staor, dito Jilikod. Ano mas okay ti grip mo. May plastic ko lang dito baka tubo eh. Wait lang. I-plastic ko lang dito baka mabasa. Okay lang mabasa amin nun, wag lang Jay ko. Cards and everything, bro. Ang kanagaraw din rough road. Game! Nagbayatan nga di kalintuduan pare. Nagkaraw ka din. Yan, good. Basta lang. Let's go boys! May panunan tayo suda kasi loose gravel data. Wait lang, loose gravel day. Kung paano, din. Magpapakapusog na kami dito tapos saka kami babalik sa may resort. Test drive daw ni Mark saglit. Okay bro. Teka lang. Okay. Subukan na natin tong motor na to. Bindel, nagkatalan ta. Nagkatalan ka lugo.
Oh, diretso na ito eh. Diretso. Kaya dito oh, sige oh. Iyon. Tapos ni-drag. Ni-drag pare, ni-drag. Yan. Ni-drag. Wow. Gangos, boss. May sapay man, Mark. May sapay man. Grabe, sagad. Benji pare. Sagad na sagad. Sayad sa islas. Kali lang nagtagsen pare. Aray! Let's go. Sige na, go na, go. Kapit ka, Ashley, Giraffe Road. Nagiging ka Giraffe Road down ah. Nya. Oh, game na, kumapit ka. Alright, wait lang Ashley ah. Mag-side start para hindi mabigat. Okay, wait good, pare. Meron na. Hindi, dito na kami kanina. Kumain lang kami sa labas. Malong sir, saya naman daw. Malong sir, masaya daw si Ashley. Walang daw yung pool mga pare. Next group. Alright. Bisa ka. Gatong pa yung camera. Okay, what's up mga puwet? Sige. Go, go, go! Woohoo! Hey! Oh! Eh, grabe, paspas! Oh! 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 Ang ganda ng slide, boss. Siga. Dalawa kami ni boss din. Ika. 1, 2, 3, go! Wow! Salamat kabut-butang no pasango. Kabut-butang met, di pasango. Okay. Datoy manan ni Moto Z 2.0. Kabut-butang slide. Pasango. Medyo delikado so barak jay rupak. In 3, 2, 1, go! Hey guys, welcome to my vlog. Hey guys, welcome to my vlog. Uy, nag-slide na kamalong sa... Let's go! See you there! Nagsisid malang Haji! Sisid! Ibati tayo, J. Floor. Slide na lang! Dito? Yes. Thank you so marami. Hi guys! So,
Magsisisit daw kami. Wow daw! What's up mga katrupa? Oh, katrupa! Yak na katay ka. Joke lang, joke lang. Man, amoy ka na. Ate Red. Tignan ko nga kung makita. Handa nga ito, di ba tayo nagsisit na ito, di ba? Excuse me, sakit yun. Yan. Tado ata. 1, 2, 3, go. Nakawaki yung tiro. Okay, una ka. Wala po. Sige, sige. Nya din. Wala mo lang ito. Idurun mo lang sa video. Idoron kayo kanan. Agara lang, last. Last lang, last. Sige, sisid. Sige, sinisid. Sige. Sige, dive kayo. Video. Dive din. Check naman di baterya na. Lolob lobat. 18%. Gurag, at the count of 3 ah. At the Ay, count dive of ka. 3 ah. Likas na sabay tayo. Agday ba? Video na. Yabay kas na tayo sa mga adventure tayo. 1, 2, 3. Kubal kang kumasukat ang libat. Wala naman ng Lord. Ay, gisay delete video mo. Yung sound na dito. Ay, oo. Kung naggarod doon na ba sa ima, wanan. Natumain. Basta. Dito sa da content mo manong sid. Nilay galit. Gawan nagpangid ka nga cellphone ko. Game. Sumali pa lang kanon ni Ulan ni Jay ay. Oh. Lo, dito. Gabi nagpigsa. Di makakaalam ba diyan? Hanap nga nag-shower naman na kita. Minus 10 ka kanyak din. Kunak na napansin mo na sa girl ka. Nagkalam na lang ang camera. May tuji pusto na oh. 2, 3. Grabe niya pagkaduron ni Dinding. Isa. Slow motion mo. Grabe. Grabe ni Mano. Ninduran na ni Mano. Nagpigsa. Ano masasabi mo mo to? Wala din minus 10 sa akin. Sige. Gurag, at the count of 3 ah. At the count of 3 ay. Agsasabay tayo. Ag-video kayo unag. Hanang. Dito. Diyan ka nga dito. Sige. Dito, sumango kayo kinyak dito. Sige. Sumango kayo kinyak dito. Sige. Ay, tapos liubot. 1, 2, 3. Saya terus din. Jackie, doon daw yung sa inyo. Nag-slide kayo doon. Grabe. Di ba ayaw nyo dito? Tapos na kami. Tapos na kami. Dapat doon kayo. Mark, di ba? Ulitin mo. Ulitin namin. Doon nga, doon nga. Ulit. Jackie, Bawal si Kontita Ubin ng Jinijiran kami. Anong said? Best friends. Best friends mo. Hintan Jackie. Pwede mo hawak ng ganito. Grabe, ikaw na lang sa harap. Ayoko, hindi tayo may slide. May exit ka mo. Basahin niyo muna, ganun yung technique. Hindi ba ka muna mag-slide? Kapit-kapit yan. Basahin niyo. Grabe, paano? Basahin mo, Jackie. Forward ka muna, Jackie, bunti. Ganyan, wait lang. Basahin mo, mani ko, ba't mo? Ba't may ganon? Ba't may ganon? Yung... Okay lang yan, nakabidyo na. Okay na! Higa! Hoy, sana ko mag-swimming!
Tara ulit! Yung pa, Jackie! Yung pa! Kapit ka sa akin, Jackie! Basahin! Oh, wait lang! Wait lang! Basahin niyo yung ubot niyo! Basahin niyo! Nakikita ba tayong Basahin niyo yung ubot niyo! pahiga? Ready? Hindi, may sabi mo, Ashley. Ha? Dito naman daw. Ano yung One? kita ni Mana Harmony? Two, Yan. three, go! Malita ka ng mic. Abakan ta. Gamakan mo naman. Sabi, natin nagligay. Tayo ng mic. Kamita. Cheese check. Cheese check. Grabe. Gutom na gutom ang mga bagay. Grabe. Grabe. Wow. Ay, wala akong sticker dito. Naiwan. Wala na. Naiwan yung sticker ko. Punta kayo sa bahay ni Miko. Prince, nagwapo. Rock and roll. Ready go. Okay. Mag-subscribe na kayo! Teka lang ako. Dislike ulit. Sabi ko sabay ko ka. Yan guys, welcome to my vlog. Oh, sige, banat. Sige, banat. Oh, tatlo. Sige, ikaw, sama ka. Ay, kuya, sunod na. Bilis. Hi guys! Welcome to my vlog! Hi guys! Nagpa-vlog po kami guys! Tatas mo tayo guys! Yan naman po yung mga kasama ko guys! Yan mga guys! Tara na guys! Ako pa guys! Yan po yung mukha nila! Yan na po! Pupunta na po tayo sa taas! Tara na po! Eh kuya, higpitan mo! Kamaga! Oh, kino! Diyan ka sa harap eh! Sabay-sabay kayo? Your wish is my command! Akin ako magawak tayo. Ikaw yung nasa una dugo. Ikaw yung nasa una. Itataas ko yan. Itataas ko yan. Your wish is my command. Kuya, ay tara. Ay, si Chloe. Sabay si Chloe. Sabay si Chloe. Hindi, mahulog ako eh. Yun lang ako mag- Ako na. Yun na, hindi mag-relay yung mukha ko. Si Kuya na may speed. Oo nga, tayo gaganyan tayong dalawa. Sige, Prince na pa kayo. Wow, guys! Ang ganda guys! Representing Motor Z. Welcome to my guys! Manurek, gare. Wala naman! Ay, sungat pa yung selfie. Grabe mo nakalabos. Wala, naglabos ka. Nagbutog-but. Agabang kayo sa walang side. Grabe, nagpartakbe ah. Jenna, nagkaigit ko. Nagpaspas! May manong ka. Ay, may Cheran pala.
Jackie, sad ka na, Jackie! Grabe ang short! Ito yak, semanang sit. Hindi nga, doon niya yung nakakatakot. Sir Ashley, aangat date ah. Harmony. Try mo. Naira bulit natin! Guys! Uy, ang gandang karat! Ang gandang karat! Huwag kayo maingay! Subscribe na kayo kay Sir Motosed! Yan guys! O, dalawa tayo. Hindi boss, dalawa po kami boss! Dalawa tayo. Wala, pagkita mo ka! Bossing! Tayo na lang ng friends! One, two, three, go! After nyo, i-video nyo kami ah. Ay, wala! Ay, ako rin ko! Superman! Hey guys, welcome to my vlog. Tulak ka. Halan. Grabe! Wait lang, ano. Sige, kan. Natin yung mga bata. Sige, go. Wait lang, manong Prince! Uy, nagpasa! Grabe! Madat kaya, Manong Orlan! Hi guys! So, oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Ba't nari ka na? Ba naglayat ka? Let's go! Sama delikado. Muna? Pero hindi ay paharap. Hindi hindi ko kaya. Pero mabagal. Grabe! Wait lang. Itulak niyo ako. O sige. Sabay kayo. Game. 1, 2, 3, go! Miss Nicole! Miss Nicole! Alright. Sige, go! With push. Nagbuntog met. Ay, glasses ko. Tapik nga. Go! Yeah!